So our presenter for today is a registered chemist in the Philippines. He is a holder of Bachelor of Chemistry and Master of Chemistry in the Philippines. He is a forensic chemist of National Bureau of Investigation, or NBI, for 8 years and has worked for the Dubai government for around 21 years as a dangerous goods officer, senior environmental planning and studies officer, and currently as a waste treatment officer. He has completed international certifications such as NIBOSH, HSC Engineering, ISO 14000 and 9001 auditor courses, Hazardous waste handling and management, and fire safety. And there are many other qualifications that he has completed already. He's a member of Integrated Chemists in the Philippines and a pioneer member and the current vice president of FILSA. Let's all welcome Mr. Antonino de Belen. Sir, good afternoon and welcome. And I'll give the floor to you po. Good afternoon, everyone. Good evening in the Philippines. Thank you, Ms. Secretary, for that warm welcome. Okay, nawala. So, antay lang po tayo. Nire-ready lang po yung presentation natin. So, yung mga participants natin na may advanced questions po, type nyo lang po sa chat box natin, no, para ma-record natin and we'll ask those questions in the end of the presentation. Okay po, hintay lang po natin si VP Anton habang nagpe-prepare ng presentation. Na-acknowledge po namin yung presence ng mga taga Makati City Hall, mga dati kong kasama, no? Tsaka po yung mga taga-government entities, no? Like our city engineer from Mati Davao, no? Welcome po sa mga bago pong members ng FILSA. Welcome po sa inyo lahat. Opo. Saglit lang, Pres, ha? Okay, Medyo, Vice. Mukhang na-excite tuloy kami. kaya nga, Parang- biglang nawala yung link eh. Ay, ano po ba? Sir Patricio, nag-raise po kayo ng hand. Ano po yung, baka may tanong po kayo? Yes po. Regarding po sa training session natin, actually it is recorded po, no? So you will see the recording sa YouTube po natin, which is ma-receive niyo yung link once na pagkatapos ng training na to. Okay? Let's start with the ano na po, training. Alright, Vice. Medyo nakasumpo masyado yata yung presentation natin. Dali lang, ha?
Okay na ba, Pres? Okay na po, okay na po. Malinaw na po. Okay, ladies and gentlemen, good afternoon in UAE and Dubai. Good evening in the Philippines. So, ang topic po natin today is will be hazardous waste management. So, if every day of our lives na-encounter po natin ang mga chemicals, no? So, hindi man natin alam, sa pag-encounter natin every day, once na nag-expire ito or naubos or itatapon, it will result as a hazardous waste. So ano ba yung training objective natin? Press, marilaw ba yung aking boses? Opo, medyo husky lang. Mukhang nag-karaoke tayo kagabi. Opo. Sige po. Okay, ano ba yung training objective ng ating training for today? First of all is to identify hazardous waste, to determine the effects of hazardous waste to human health and the environment, yung ating waste hierarchy, para malaman natin ang local and international legislations ng hazardous waste, hazardous waste management from generation, storage, transportation, recycling, and disposal. Medyo mali yung spelling ng disposal. Then the best management practices ng hazardous waste. So yung projected generation ng hazardous waste or ng waste by per se will be 75% in the next 25 years. So overall to sa lahat na sa buong mundo. So usually before mag-reach tayo sa hazardous waste, meron tayong different classification ng waste. So isa dito is yung hazardous waste. So mga types ng hazardous waste could be radioactive, industrial waste, electronic waste, medical waste, and so on and so forth. So sa non-hazardous waste, meron tayo yung municipal solid waste. Merong other non-hazardous waste. Dun sa municipal solid waste, meron tayong organic waste. Nandito din yung mga food waste, packages, nandito yung plastic, metal, nandito din yung mga wood materials. Then the next slide is the waste hierarchy. So nandito yung reduce, reuse, recycle, recover, and disposal to the landfill. So madalas nating iniisip paano ba reduce. Siguro before tayo mag-reduce ng ating waste material, siguro mas maganda kung i-avoid natin, di ba? From the start, para wala tayong material, siguro i-avoid natin kung maaari lang. So when we reduce, it reduces the amount of waste being produced. Sa reuse naman, pwede nating gamitin ulit, like kung magkakaroon ng solvent recovery ang isang facility. Then the next is recycle. Dadali natin yung material to a recycling facility. Then they can make this one as a raw material for other specific like sa cement company, pwede nilang maging alternative raw material. Then recovery, waste to energy. So yung waste natin pwedeng convert sa electricity. Then the final disposal will be sending the waste material, which will be the last resort. Vice, wala pong sound yung video po. Paano? You have to unshare tanggalin yung share screen, tas i-share nyo po ulit. Tas sa bottom left may kita nyo po share sound. Saan yun? Sige po, tanggalin nyo po muna yung share screen.
Yung sa new share, di ba? Opo, new share. Okay. Tapos dun sa gilid, may nakalagay na share sound sa bottom left po ng screen nyo. Before nyo i-flash yung mismong slide. Nakalimutan ko na pagiging techie. Sec. Sige lang. Teka lang ho. Mag-stop sharing ka muna. Vice, stop sharing muna. Then, mag-share ka uli. Okay. Then, ayan. Yan, okay na ba? Ngayon, Okay. si-share mo siya. Pag share mo, may nakalagay na yung share audio sa may click. Share sound. Okay, okay. Got it. Some of the waste that we produce every day can be hazardous Rest, to our meron na ba? health or to the environment. It's not Okay na po. always Okay easy na to po. understand how much domestic waste can be hazardous and why. While some waste can be easily identifiable by symbols such as corrosive, toxic, flammable, or explosive. There are other items which are harmless when used, but hazardous when disposed of. Batteries, paint, thinners, disinfectants, pesticides, glues, and expired medicines emit hazardous chemicals as they deteriorate. Some chemicals, when touched or inhaled, can cause respiratory problems or irritation to the eyes and skin. It's important to note that medicines, oil, and other chemicals should never be disposed of in the sewage system. Other items are toxic. If they are dispersed into the ground through the sewage system or otherwise, they can poison the soil or water and eventually end up in our food. Items such as syringes, thermometers, light bulbs, and tubes contain hazardous chemicals. If they are put with other items, they can be very dangerous, both to you and the waste handlers. All these types of waste should not be disposed of in the black bag or the recycling. They should be taken to a civic amenity site and disposed of as directed. Batteries can also be taken to specific collection points. If disposed of correctly, all hazardous material that cannot be recycled will be disposed of in a controlled manner. So, this is, thank you for watching the video. So, ano ba yung hazardous waste? So, these are wastes with the properties that make it dangerous or capable of having a harmful effect in the human life and the environment. So, itong hazardous waste are generated from many sources, ranging from industrial, manufacturing, processing of waste materials from battery, can be in the form of solid, liquid, or gases, and can also be sludge. With a little effort, together we can reduce the amount of hazardous waste that ends up in the environment. But it's not just better for the environment, it's better for our health too. Don't waste waste. Do your bit. So another definition ng hazardous waste, this type of waste are unsuitable for direct disposal in the environment or through a sewer system by any traditional landfill. It is also any waste deemed by the municipality to pose a risk to the environment or the public health due to ulitin natin ulit, may konting disturbance. It is also any waste deemed by the municipality which pose risk to the environment or the public health due to the presence of hazardous components or chemical or its physical properties. So here are some common examples ng hazardous waste. Meron tayong waste oil and waste oil sludge. Nandiyan yung solvents and thinners, paint waste materials, nandiyan yung medical waste, nandiyan yung pharmaceutical waste.
So some terminologies, siguro mas maganda malaman to, lalo na yung mga newcomers. Ito yung mga word na naririnig natin: dangerous goods, hazardous material, hazardous substances. So first of all, siguro i-define muna natin ano yung dangerous goods. So as being introduced by our secretary, before nag-join ako ng Dubai Municipality, I was a forensic chemist of the NBI. So part of this, hinahandle ko yung mga chemicals or what you call dangerous goods. Nandun din yung mga dangerous drugs. Part na rin ng mga hinahandle ko are explosives. So ano ba yung definition ng dangerous goods? These are substances and materials which are capable of posing a significant risk to health, safety, property, or the environment when they are mishandled. So ano naman yung hazardous material? Is an item or agent, biological, chemical, radiological, which has the potential to cause harm to humans, animals, or the environment, either by itself or through interaction with other factors. Then the next is hazardous substances. Can be as any substance, whether solid, liquid, or gas, that may cause harm to your health. Usually, these hazardous substances are classified on the basis of their potential health effects, either acute, immediate, or chronic long-term. So, itong mga materials na sinabi kong terminologies, once they expired, naubos na siya, all of these materials will become hazardous waste. Okay? So itong dangerous goods and hazardous materials, this definition, they are synonyms or iisa lang sila. Ang hazardous materials most likely defined to sa American, from America, Canada. Ang tawag nila sa hazardous materials or chemicals are hazardous materials. Pero dito sa Dubai or sa European nation, including UK, Australia, ang tawag nila ay dangerous goods. So dangerous goods and hazardous materials are synonyms. Iisa lang po yan. However, yung hazardous substance, pwede siyang maging dangerous or hazardous, pero ang hazardous substances pwedeng hindi danger, pwede ring hindi hazardous material. So ang hazardous materials only when it affects human health. So ano ba yung characteristics ng hazardous waste? Pwede itong toxic, toxicity, can ignite, corrosive, or it can be reactive. So dun sa toxicity, it can cause carcinogen, mutagenic, or merong epekto to sa human body. So nandito yung mga mutations na nagkakaroon ng abnormalities, usually pag pinapanganak yung bagong silang na sanggol. So ignitability, so ito yung mga flammable materials katulad ng solvents, kasama na rin yung gasoline. So pwede rin mag-trigger through static electricity. So corrosive, so ito yung mga materials na pwedeng mag-corrode sa tissue. So example of this corrosive, nandyan yung alkali, nandyan yung acids. So reactive, these are usually unstable under normal conditions. So meron siyang violent chemical reactions. So dun sa mga may background ng chemistry, so example of this one are yung sodium metal explosives. So the next slide is for global harmonization or system, or what we call the
GHS. So ito sa right side natin, ito yung mga pictogram or mga pictures specific para makilala natin yung specific type of material, kung oxidizer ba siya, toxic ba siya, carcinogen siya. So pwede siyang mag-corrode. So itong GHS, it is internationally agreed system of classification and labeling ng hazardous materials. So they classify regarding ng severity ng hazard. So yung pinaka nakakaapekto sa kanya. So nandito yung ano ba yung hazard nito? Nandito yung physical hazards, health hazards, environmental hazards. So yung GHS is a non-binding system of hazard, meaning hindi siya mandatory. Specific siya kung ang isang bansa ay pinapatupad ito. So the next slide, ano ba yung epekto? What is the effects of hazardous waste on the environment? So first of all, it causes environmental damages to water, land, and the air. So pwedeng mag-cause ng marine life and material damage. Pwedeng makamatay, pwedeng maka-disable, makasunog, or pwedeng magkaroon tayo ng explosion. It causes also long-term irreversible health risks, increasing chemical bioaccumulation that is hazard for biodegradability. So mutations also in the wildlife. So effects ng hazardous waste to human health, nandito yung acute toxicity and chronic. So dun sa acute toxicity, immediate yung epekto niya. So one massive dose, maapektuhan na tayo dyan. So either magkaroon tayo ng eye or skin irritation, chemical burns, mahirapan tayong huminga, magkaroon tayo ng sumakit ang ulo or magsuka. So sa chronic naman, exposure to small dosage over a long period of time. So sa pagtagal-tagal, pwedeng makag-cause ng behavioral abnormalities, pwedeng maka-cancer, mutations, pwedeng magkaroon tayo ng psychological malfunction, physical deformation, birth defects. Hello? Yes, BP. Replay niyo po ba yung video? Wala naman to. Okay lang ba? So sources ng hazardous waste, byproducts of industrial and domestic activities, mining sites and mineral processing sites, agricultural facilities and research laboratories, pwede siyang discharges to solid, liquid, and gas, agriculture or the agro-industry, contaminated sites and building materials. So the next slide is for legal references. So in Dubai or in the UAE, ito yung mga reference natin. Ito yung mga basihan natin bakit natin pinapatupad yung batas or regarding hazardous waste. In the Philippines naman, meron tayong batas din, and we have international, we have convention. Okay. This is a landfill. The world generates over 1 billion tons of garbage each year. That's over 3 million tons of garbage in a single day. But a large majority of it doesn't even make it to a landfill because it's chemically unstable. 400 million tons of our yearly waste is considered hazardous and is frequently burned up. The US released 880,000 tons of CO2 emissions in 2016 alone. In fact, a lot of the hazardous products that get sent to the incinerator, like aerosol cans, paint, and bleach, have barely been used. If a product is dented or sticky, often a retailer can't or won't sell them.
they just get thrown away. And the disposal of these products can have a pretty disastrous effect on the environment. So what are we doing to prevent this needless pollution? Among household items, substances are considered hazardous if they're toxic, corrosive, reactive, or flammable. So pretty much anything you keep under the kitchen sink. When a retailer or a municipality needs to dispose of these materials, strict guidelines imposed by the EPA state that they can't just be thrown away in a landfill. One reason for this is because landfills are outside and susceptible to weather. Rain, snow, or other precipitation can seep in, mix with, or dissolve hazardous waste and become contaminated. This contaminated water, called leachate, continues to seep into the earth, eventually making it into the water cycle. In an effort to prevent this, we send hazardous waste to an incinerator. But that really isn't a great option either. Though incinerators are equipped with pollution control devices, pollutants from hazardous waste can be difficult to remove. Molecules can still enter the air and form new, more harmful substances, and, like leachate from landfills, find their way into the water cycle. But what if we could prevent these materials from becoming waste in the first place? That's where the folks at Smarter Sorting come in. Smarter Sorting's machine learning technology is creating the first smart chemical database that will empower chemical conservation around the world. That's Chris Ripley, CEO and founder of Smarter Sorting. But what is it and how does it work? What Smarter Sorting does is it takes two high-resolution pictures of an item, it weighs it, takes its barcode, and it assembles a complete data record of everything that's in the chemical. Which is pretty cool when you consider how broad the spectrum of hazardous materials really is. Remember those barely used, dented, or sticky containers? With this new information, disposal facilities and retailers can identify reusable products and divert them away from the incinerator. Perfectly good items that are still usable are sent to restore centers for secondhand purchase. Our vision is to do better things with orphan items. We're going to help retailers and municipalities put these items to use for the purpose in which they were intended. And we're already seeing the results. Tens of thousands of pounds of materials have been saved from incinerators thanks to Smarter Sorting. That's great news, but as of now, the world is still on pace to almost double its waste production by the year 2025. That means we'll need to sort a lot more waste, and it starts with the products we bring home. So, on your next grocery run, pick out the dented or sticky containers to put under your sink so they don't just get thrown away. After all, the best way to prevent needless waste is to never let it become waste in the first place. This is a landfill. Meron tayong case analysis dito para sa mga participants. Meron akong question. Can we export hazardous waste to other country without restriction? Pwede kayong mag-type sa chat box. So meron ng mga sagot, karamihan are no, merong yes. Doon sa mga nagsabi ng yes, pwede kayong mag-unmute ng mic. Pwede niyo sabihin sa akin yung dahilan. Invite mo siguro. Siguro pwede pili ka diyan, sir. Vice, pwede ka pumili siguro. Oo. Nakikita mo ba yung chat? Hindi. Meron naman. Kanina kasi medyo nalito, malawak pa kasi yung pag-aano ko ng nakain niya lahat yung space, kaya hindi nalilito ako dun sa mga napipindot ko. Ito si Enrico, magaya na namin yan sa Canada Oasis. Baka pwede mo siyang mapagsalita. Mr. Enrico. Ah. Baka pwede niyong i-unmute yung mic nyo para malaman natin. Pwede ba nating i-export ang hazardous waste to other country without restriction?
Bali ano po, isa no po ang ano ko, yung stand ko kasi baka nga matulad po yan sa Canada Waste na parang yung restriction po natin dito sa Pinas parang naging maluwag. Kaya po napunta yan dito. Yung So dating issue. 2015 yan, di ba? 2015 nung nangyari. Mga ganyan po, opo. Tapos after 4 years, 2019, buti at naibalik natin. Pabalik sa Canada. Oh, ang hirap magbalik, Yes, di ba? So Oo ito nga yung po mga Yes po. So dito sa UAE, hindi namin pinapayagan, or dito sa Dubai, hindi namin pinapayagan na mag-import ang hazardous waste papunta dito sa Dubai. Even yung maggaling sa ibang emirate, hindi rin pinapayagan. Pero kami sa Dubai or UAE, pwede naming i-send sa other emirate as long as there is a permit dun sa receiving emirate, or dun naman sa ibang bansa. Pwede rin nating i-send yung material as long as meron silang capability. Sir Anton, pwede bang ma-speak Sure. lang? Sure. Sir, si Glenn De Vera ito, no? Yes. Gusto ko lang i-correct yung sa Canada Waste. Hindi ho yung waste as per National Solid Waste Management Commission. Okay. Ito ay pinresent ito ni Sir Eli Ildefonso, Executive Director ng DNR-EMB. So, By hindi the po way, yung waste. saan po kayo connected? Connected po ako sa GovEnviro. Okay. But it's because when I work with the government, with the DNR, Menro, pinresent ito, it's not a totally waste. It's not a hazardous waste. It was a recyclable material. Pero dahil tumagal ito sa storage area, kaya siya nag-turn out to be hazardous waste. But it's not hazardous waste as per Mr. Eli Ildefonso, the Executive Director of the National Solid Waste Management Commission. Okay. Para lang maklear yun kasi baka mali yung perception natin dito that we are kaya nga nagkakaroon tayo ng mga forum na dito para open to sa lahat, no. So maaring kasi usually nandito kami sa abroad, so yung mga details sa Pilipinas hindi namin alam lahat. So that's why invited everyone to share their ideas and knowledge. Okay? Yeah, thank you very much for that, sir. Kinlear ko lang para at least malaman nila. Although I'm not totally in the Philippines, I'm in Australia as well. So just giving you that information. Okay. Para in fairness with the country Canada and with the country Philippines as a good relationship with the government. Thank you. Okay. Thank you. Hi sir, matanong ko lang po sir, no? Since nasa Australia po kayo, ano po ba yung stand nyo sa tanong po ni Sir Anton? Can we export hazardous waste to other country without restriction? At least po ma-share din natin na ito sa Australia, ano po ba yung best practice na, kasi may pupuntahan po itong tanong niya. Opo. If we export, meaning Philippines to export hazardous waste to other country, that's that what you mean? Yes, sir. And even if you're in Australia, no? Are you No. allowed to export? No, so we are talking, Yes. sir, yeah. Kasi meron naman tayong regulations when it comes to the Basil Conventions. So may mga restrictions doon. So there will be some hazardous waste not part of the restrictions. So you can export without the restrictions as long as you are compliant within the Basil Conventions. Sir, since na-mention yung Basil Convention, yan i-explain mamaya ni Sir Anton sa atin. Salamat po, sir. Salamat po. Thank you, Press. So, total, nandito na yung Basil Convention. So, ano ba yung objective ng Basil Convention? So, this is to protect the human health and environment against the adverse effects ng hazardous waste. So, itong Basil Convention, tinatag ito sa Basel in Switzerland. Napirmahan nito nung March 22, 1989. So, in-enforce to nung May 5, 1992.
So ano ba yung mga aims and provisions ng Basil Conventions? So para ma-reduce yung hazardous waste generation, promotion of environmentally sound management of hazardous waste, then restriction ng transboundary movements of hazardous waste. Next, another international convention, meron tayong Rotterdam Convention. So it promotes shared responsibility regarding among parties regarding international trade ng hazardous chemicals including pesticides to protect human health and environment. So itong Rotterdam Convention, ito ay usually for hazardous chemicals, hindi pa siya waste. So pagka naging waste na siya, related to sa Basel Convention. So another one related din sa Basel Convention, ito naman yung Stockholm Convention ng POPs or kilala as persistent organic pollutants. So katulad ng eldrin, aldrin, so ito yung mga types ng mga pesticides na pinagbabawal. So the next slide, so pupunta na tayo dito. Ano ba yung ginagawa ng Dubai? Usually since I am working in Dubai municipality. So yung objectives namin sa Waste Management Department is the target namin is to divert hazardous waste material or at least waste materials per se to the landfill. So ito yung contributing ng Dubai Visions of Sustainable 2021. So 2021 na ngayon, mamaya may pakikita akong statistics if na-reach na namin yung target namin na 75%. So ito ring objective namin, enhance yung waste minimization. It promotes recycling, reuse, and recovery ng waste material. It also promotes awareness regarding waste producers or waste generation to minimize the waste. Magkaroon din sila ng best management practices. So in Dubai or in the UAE, meron kaming mga regulations. In Dubai, sakop kami ng UAE, which has a federal regulation. So first of all, meron tayong regulation sa Dubai, Executive Council Resolution 58 of 2017. So ito yung approving the fees and fines ng waste disposal and management in Dubai. Actually, itong law na to for Dubai only, hindi pa siya nai-implement. It will be implemented on 1st of January of 2022. So na-delay yung implementation nitong Executive Council Resolution. The next is Federal Law ng 24 of 1999 regarding protection ng environment. Meron kaming local order. Itong local order is for Dubai only. Local Order 7 of 2002 regarding management of waste disposal site in Dubai. And Local Order 115 regarding naman ng medical waste management in the Emirate of Dubai. So ito yung mga example, the next slides are, ito yung mga requirements kung sakaling i-export yung hazardous waste material to other country. So first of all, yung company na nandito sa Dubai, dapat meron silang trade license for this specific activity. So kung ano man yung specific, katulad na paint materials yung license mo, dapat related doon sa dadalhin mo, i-export mo material. Hindi naman pwedeng ang trade license mo, manufacturing ng paint, tapos magpapadala ka ng battery sa ibang lugar. So hindi naman pwede yung ganon. So kailangan din nila ng environmental permit. So merong contract between ng exporter saka importer. So yung importer, yun yung
nandito sa Dubai, exporter yung mag-receive ng waste. So meron silang insurance, movement document, and notification document. I will show you example of this movement document and notification document. So ito from Dubai, under kami ng ministry. So Ministry of Climate Change and Environment, o kung tawagin namin ay MOCA. So from the left side, an example of hazardous waste export permit. Ito naman yung pinipil upan ng mga nag-export. Ito yung notification document and the movement document. So as per the Basil Convention. So in Dubai, so para may streamline namin yung mga federal law regulations, meron kaming guidelines related sa waste disposal. So meron kaming disposal ng waste, recyclable materials, unwanted materials, saka nandun na yung transport and handling ng hazardous waste. So lahat ng pwedeng magtapon ng hazardous waste should be from a legal authorized business activity, either a person or a party. So kailangan nila lang ng meron silang trade license dito sa Dubai or in any free zone areas. So pwede sila mag-apply to our waste disposal system. Mamaya ipapakita ko sa inyo yung system namin. It's an online system. So ito yung classification ng hazardous dito sa Dubai. So meron kaming 19 classifications. So this could be medical waste, wastewater, paint, contaminated materials, and so forth. And then the next slide is the recyclable waste materials naman. So pwedeng recycle yung hazardous waste. So pwedeng types of this one, yung mga blasting media. Pwede yung mga garnets, grits, copper slag, contaminated waste, pwede yung mga solvents, rags, paint, chemicals, used lead acid battery, e-waste. Then we have guideline on transport ng hazardous waste. So lahat ng transporter kailangan din dapat may license in Dubai, and they have a license to engage on a specific activity. Doon sa trade license nila, merong nakalagay doon hazardous waste transporter. So kailangan nila magkaroon ng permit. So first of all, yung mga vehicle nila dapat nakaregister sa RTA. So ito yung Roads Transport Authority dito sa Dubai. So dapat may permit sila. So why Vice, pwede po pakibalik ulit sa sa previous slide. Ito ba? Ito, sir. Sir, ano po ba yung exactly na na yung sa labeling, no, tsaka placarding ng mga vehicles, no? Naka-specify po ba siya sa general requirements? Oo, nandun sa guideline. Kung bubuksan natin yung guideline, naka-specify doon yung mga placarding ng mga vehicles. Masyado na lang kasing mahaba kung ilalagay natin lahat. So baka hindi abutin tayo ng at least 2 hours. Baka abutin pa tayo ng more than 4 hours kung ilalagay natin lahat. So kumbaga everything, lahat yung mga basic na kailangan malaman, pwede naman sila mag-consult dun sa guideline. Available to sa DM website. Kahit sino, kahit nasa Pilipinas ka or other countries, pwede mo siyang may download. Kaya ko lang naman po na mention para for the sake ng mga participants, na for them to know na practice yan, kasi dahil unang-una para magkompleta sa international convention and as well as law of the land, yung mga regulation, no. But sa Pilipinas kasi dapat maging yan, may implement din sa atin. I don't know exactly, no. I think DNR also already imposed this
regulation. No? But yun nga, dapat talaga na alam ng mga tao during transport kung anong types o classification ng hazardous waste yung katabi nila, no? Kasi siyempre madalas mag-traffic sa atin at yung ano ba, yung safety ba ng public o nuisance ba na tinatawag, no? Eh nalalagay sila sa alanganin. Yun lang po. Salamat po. Tama yun, Pres. Maraming salamat. So bakit ba kailangan ng waste disposal system? So yung waste stay in the environment not for hundreds of years but maybe thousands of years without degrading. So lahat ng mga waste tumatagal sa environment. So sino yung apektado? So environment as well as yung mga tao. So itong pakikita ko sa inyong slide, ito yung system namin before. Ito yung online system. So nung 2015, I was tasked to handle waste disposal system. Kung makikita nyo dito, nandiyan yung pangalan natin. Yung dalawang kasama ko dyan, yung isa kasama na ni Pres sa kanyang department. Yung isa naman na Pinoy din, meron na siyang company dito sa Dubai. So isa na siyang general manager. So itong system namin actually sa online system, electronic system, 2004 pa lang na-establish na siya. Pero sa hazardous waste lang siya, specific. Pero noong 2006 in-upgrade siya. So kasama na yung tatlong classification ng waste. Nandiyan yung hazardous waste, trade waste, unwanted. Yung trade waste, ito yung mga wastewater, industrial wastewater na non-hazardous. Ito namang unwanted materials, ito yung mga materials na hindi siya classified either hazardous or trade waste. Pero specific, tinatapon siya katulad ng cosmetics, mga bulky products, nandun yung mga furniture items, ina-apply yan doon sa system namin. So current system namin, ito na, pupunta lang sa website ng DM, waste.dm.gov.ae. Ito yung sample ng dashboard ng aplikante. So dito, before yung system namin, hindi siya, so 2006 nung in-establish. So yung mga recycling details namin, nahihirapan kami. So siguro with the span of 3 years, meron kaming isang cabinet na punong-puno ng papel. So imagine na every now and then gagawa ako ng permit. So ipe-prepare mo to, ipiprint mo, gaano karaming papel ang nasasayang. Tapos ibibigay namin sa mga aplikante. So ang hirap. So hanggang sa within those 3 years, may isang cabinet na punong-puno ng papel. So by last year, in-implement na yung electronic system sa amin. Tinanggal na ang pag-use ng mga papel. So tinanggal na kami ng mga printers. So lahat ngayon through electronic. So ito yung procedure natin sa waste disposal. First of all, sinortcut ko na lang step 1 yung pag-register ng company. So kailangan meron silang trade license. So dapat may trade license sila sa Dubai. So pwede na silang mag-apply once meron na silang account sa Dubai Municipality. So once they apply, i-screen namin mga reviewer. So i-screen namin for their requirements. So kung merong kulang, ibabalik namin sa system. I-require namin na i-submit nila. Tapos kung sakaling kulang talaga, duplicate ang application, mali-mali yung mga detalye, i-reject namin. So pag in-approve namin, meron yung iba, once na-comply yung mga requirements, depending on classification, kung recyclable siya, or trade wastewater, hazardous waste, unwanted materials. So dun sa hazardous waste material, yung sa system namin, once na na-approve,
kailangan bayaran nila sa online system. Once na nabayaran na, pwede na nilang i-download yung permit, then i-contact nila yung hazardous waste transporter. Doon naman sa unwanted material, yung permit pag nag-approve, automatic na to. Ang bayaran nito is through transporter. Yung transporter namin dito sa Dubai, meron sila yung tinatawag na NAFIT account. So yung NAFIT account nila, kung nandito sa Dubai yung parang salik or gate, pwedeng bawasan once na pumasok sila doon. Parang sa mga toll gate sa Pilipinas, di ba? Once na pumasok sila, automatic na babawasan na yung fee. Na-deduct, I mean. So ito yung mga requirements natin pag nagsasubmit ng request for hazardous waste. So unang-una kailangan namin ng litrato para magkaroon kami ng idea. So kung mga chemicals siya, kailangan natin ng material CETA data sheets or SDS. Kailangan din namin ng mga shipping documents, proof ng manufacturing and expiry dates. Ngayon kung ang mga chemicals naman, may mga chemicals na mga use or wastewater, kailangan namin ng laboratory analysis report from EIAC accredited laboratory. So ito yung Emirates International Accreditation Center dito sa Dubai. So dapat lahat ng laboratory report ay accredited. So sa mga pre-zone company naman, kung nasa JAPSA siya, kailangan namin ng EHS practice approval or inspection report. Sa mga pharmaceutical items naman, kailangan namin ng certificate of medicine dispose. So merong mga items na confiscated siya ng either ng Dubai Customs, Dubai Police, or any other government authority. So kailangan namin ng confiscation papers. So meron nandun yung police report or public prosecution order. Ngayon naman kung yung mga items naman ay pwedeng i-recycle, kailangan lang namin ng NOC form na sign and stamp nung generator saka yung recycling company. Tapos kung nasa labas siya ng Dubai, NOC from the receiving Emirates. So here on the next slide are some of the required parameters for solvents and wastewater. Sardis wastewater. Or kung naman yung material ay expired lang, hindi namin kailangan ng lab rep. Shipping and sheets. So, kailangan namin for chemicals. Here, ito naman yung for hazardous wastewater. Nandyan yung pH, total suspended solid, total dissolved solid, yung BOD, biological oxygen demand, chemical oxygen demand, oil and grease, free oil, tapos yung mga heavy metals or mga metals. So here on the next slide, ito yung sample natin ng permit natin sa hazardous waste. Ito naman yung destruction certificate natin. So makikita nyo, once na approve, meron siyang dito sa upper left, meron siyang reference number. So kung mabe-verify mo yan, ito, usually itong pupunta siya sa isang recycling company, hindi siya going to the DM site. So kung gusto mong i-verify, meron siyang QR code dito. Kuha ka lang ng mobile phone mo na may QR reader, kaya mo nang ma-verify. Now kung sakaling yung material na destruct na sa recycling facility, so mag-a-apply naman sila ng destruction certificate. Kung makikita nyo yung reference number, magge-generate dito kung ano yung permit. Tapos mag-i-issue kami ng another reference number. DC is for destruction certificate to verify na yung material na yon ay na-destructed dun sa recycling facility. So here are some statistics. So as mentioned,
a while ago regarding nung 75% diversion. So we have already reached 77% nung last year, even in the pandemic time. So from 2018, lahat ng mga hazardous waste na-divert sa landfill. So ito naman yung ating mga recycling facility na in-approve dito sa Dubai, including yung hazardous at non-hazardous facility. So 2018 meron 36 lang, 2019 41, 2020 47. Tapos itong current nito, ngayon lang last month is 61. So dumadami yung mga na recycling facility. So yung mga recycling facility namin dito sa Dubai can be also available siya sa other Emirates, hindi lang sa Dubai. So ito yung hazardous waste disposal namin for a day for this year is approximately 160 metric tons per day. Yun namang na-recycle namin approximately per day is 600 metric tons in a day. So the next slide is for the cradle to the grave hazardous waste management. So ibig sabihin from the start, from the generation ng hazardous waste. So hanggang sa final disposal. So ito yung solid waste management chain. So hazardous waste generators, sila yung mga nagge-generate ng hazardous waste material. So itong mga hazardous waste materials, kailangan alam nila at alam nila yung mga type ng material na i-produce nila. Then from the waste generator itself, dapat meron silang storage area. So ano ba yung some of the requirements ng storage area? So yung quantity niya, time limits as much as possible, dapat minimum lang yung time na dapat itigil ng materials sa facility. As much as possible, dapat i-apply na yan as soon as possible. Once there is a maximum or minimum amount. So kailangan i-maintain yung spill and leak niya, yung leaks niya. Dapat usually meron yung spill tray. So or meron siyang secondary containment. Yung mga incompatible waste dapat nakasegregate yan. So yung mga acid, yung acid waste saka yung alkali waste, kailangan magkahiwalay yan. Yung mga flammable sa oxidizing, dapat magkahiwalay yan. Yung storage niya dapat safe and accessible. Kailangan sealed yung container, properly labeled. So here is an example of a chart ng compatibility. So example ng ating label, okay? Para ma-identify ano yung hazardous waste. Dito naman yung compatibility. So here, kung kunyari meron tayong water and mixture containing water, tapos nandun siya sa class 4, pwede siya maging explosive. So ganun siya. Yung iba naman hindi mo pwedeng pagtabihin. Same kung ano yung hazardous material or dangerous goods, parehas din sila dapat ng treatment kung ano yung hazardous waste. The next is for the transporter naman. Okay. So ito yung mga nagmo-move ng mga waste from a facility. So either to our recycling facility or to the disposal site. So dito sa Dubai, regulated ang mga transporter. Kailangan may permit sila para i-transport ang waste. Tapos yung mga waste material dapat properly packed and labeled dyan. Tapos yung mga transporter na yan, merong hazmat training yung mga driver. So hindi lang sila basta driver, kailangan may training sila na kaya nilang i-identify yung hazardous waste material. May certificate sila. So here is an example ng
hazardous waste transporter. So medyo malabo lang yung placarding. Ito yung placarding nila. So here's an example ng application form na ina-apply sa DM. So once na in-apply nila to, pwede silang, once na nakompleto yung mga requirements, pwede namin silang issuean ng permit. So dito sa Dubai, meron kaming tracking system or tinatawag na RACID tracking system. So ito yung nagmo-monitor ng mga movement ng hazardous waste transporter. So allow sila from movement from Dubai, pero minsan pwede silang lumabas ng Dubai as long as hihingi sa amin ng specific permit. So ano ba yung kagandahan ng smart system or tracking? Namo-monitor niya yung movement ng waste, tapos nakaka-prevent din siya ng illegal disposal. So ayan yung mga goals niya, ano ba yung nagagawa niya. So yung mismong company, yung transporting company, namo-monitor nila yung mga driver nila kung saan nagpupunta. Minsan kung nandun lang stagnant for the long period of time, makikita dito. Makikita yung history, ano yung collected material, nasan yung vehicle, ano ba yung driver, nagda-drive ba siya ng maayos, nare-reduce ba yung consumption ng fuel. So ito yung mga goals and objectives ng tracking system namin dito sa Dubai. So dito sa Dubai, as I mentioned earlier, meron kami yung smart gate system. So ang tawag natin dito is NAFIT. So kung dito sa Dubai, nandito ka sa Dubai or in the UAE, meron kami tinatawag na salik gate. So yung mga motorists, pag dumaan dito, nababawasan ng toll fee. So sa Pilipinas, yun yung tinatawag na toll fee. Pag mga toll plaza, so pag dumaan doon, di ba, automatic na ngayon, once na dumaan doon, automatic na nade-deduct yung fee. So meron kaming RFID technology nandito sa may harapan, dito sa loob ng sasakyan ng driver. Tapos meron kaming APNR cameras, ito yung tinatawag na automatic plate number recognition camera. So mare-register yan na pagpasok nila sa gate. So by the way, itong NAFIT na to as of now, wala pa to sa hazardous waste site namin. Currently sa domestic or sa municipal solid waste lang namin as of now. Pero baka ma-implement na namin to by next year. So yung NAFIT namin dun sa dashboard ng transporter, makikita nila kung ilang vehicles yung pumasok sa landfill namin, database, magkano. So meron kaming, ito yung dashboard ng transporter, sample dashboard. So kung may balance pa sila, number of trips, nandito sa lahat. Yung mga allowed vehicles na reject, banned vehicles na hindi namin ina-allow, makikita. So the next slide is for the Sardis waste management strategies. So ang objectives dito, one is for waste minimization. Treatment methods can be either physical, chemical, or biological. Incineration, solidification or stabilization, and the next is the disposal methods. So yung sa waste minimization, so conservation, economic efficiency. So ano ba yung mga strategies na incorporated dito? Nandito yung reduction, source reduction, solvent recycling. Solvent recycling, kung nag-generate ka ng mga solvents, pwede mo siyang i-recycle para magamit ulit dun sa process. So another is waste exchange. So example, meron akong, eto si company A, meron siyang mga chemicals na hindi niya ginagamit. Pwedeng
itong gamitin ng isang company B kung kailangan nila. Kasi dito sa Dubai, once yung mga tao kasi dito, mahilig silang magtapon eh. Hindi katulad sa Pilipinas, at least na ma-maximize yung mga material. So pwedeng gawin yung waste exchange, the material to be given to another company as long as makakuha sila ng permit sa amin. Then for the treatment methods, physical, ito yung mga separation techniques, katulad ng screening, sedimentation, centrifugation, flotation, and adsorption. Then chemical naman, ito yung breakdown ng hazardous waste into a non-toxic form. Nandito na din yung i-reduce mo yung hazards ng particular waste. Pwede siya as neutralization. So kung acid siya, i-neutralize mo siya, at least yung pH level niya malapit sa 7, either 6 or magiging 8 siya. So precipitation, oxidation, and reduction. The next is biological treatment. So different types of organisms used for degradation ng specific hazardous waste material. So pwede nang gamitin yung mga microorganism para pag-breakdown ng mga hazardous waste. So some microbes found sa soil and sewage can be tested for the degradation ng organic chemicals. So the next slide is for the incineration naman. So sa mga incineration, katulad nito yung mga medical waste incinerator, mga cement kiln. So about 95% destruction ng mga hazardous waste components niya. Primary products niya, so nag-emit siya ng carbon dioxide, vapor, saka ash. Doon naman sa mga sulfur-bearing waste, meron siyang sulfur dioxide, carbon dioxide, water during incineration. So the next is solidification or stabilization. Yung mga waste niya is nako-convert siya sa insoluble rock hard materials. So nare-reduce niya yung mobility ng pollutants sa specific waste. So yung mga residues din niya naso-solidified. So nare-reduce niya yung nagiging leachability ng specific material or hazardous materials. So the last resort will be disposal. So based on evaluation through economics and potential pollution risk, pwedeng ma-dispose ang isang hazardous waste material sa landfill or sa waste treatment facility. So the next slide, ito yung mga listahan namin ng mga accredited recycling facilities dito sa Dubai. Usually, lahat ng mga recycling facility, pinopost namin sa DM website. Including din yung mga transporter na nag-transport ng hazardous waste, merong specific code or category. Pagka code A, acid or alkali; B, liquid hazardous waste; C, solid hazardous waste; D, waste which present a dust hazard; E1 sa mga liquid oily waste; E2 sa oil sludge; F sa flammable or waste solvent; G sa chemical waste; H1 sa medical waste, clinical waste; and H2 sa pharmaceutical waste naman. So here on the next slide naman ay yung mga best management practices. So ito yung mga company na nandito sa Dubai. Okay. So nagpa-process sila ng electronic or e-waste. So actually doon sa e-waste, ito yung mga material. Did you know that the e-waste meron siyang mga metals na may value katulad ng gold, copper, ng iron. So once na pre-process yan, itong electronic waste facility namin, ito yung pinakamalaki dito sa Dubai or dito na rin sa UAE. Ito rin sa Dubai, meron kaming
lamps and bulbs recycling facility. So ipapasok sila sa machine, tapos natatrap yung mga mercury. So isa-separate yung mga mercury sa mga bulbs. Dito rin sa Dubai, meron kaming waste oil recycling facility. So nagre-recycle ng oil and oil sludge. So nako-convert siya as furnace fuel. So once na na-generate yung furnace fuel, pwede na rin nilang maging fuel para magpatakbo ng kanilang oil processing facility. So may mga dito sa Dubai, we have cement companies, or in the UAE, yung mga hazardous waste material, pwede nilang gamitin either as an alternative fuel or alternative raw material. Yung tinatawag na alternative fuel, pwede lahat ng hazardous waste materials na may calorific value, pwede nilang gamitin as a fuel. So usually pagka cement companies yan, incineration yan. So yung raw material naman, pwede nilang gamitin sa paggawa ng semento mismo, yung specific material na hihalo sa cement, which is mas makakamura. Then in Dubai, we have a medical waste incinerator. Capacity dito is 19.2 metric tons per day. Then etong dito sa Dubai, meron din kaming hazardous waste treatment facility. So ang capacity naman nito is 200 metric tons per day. So sa mga aerosols naman, yung mga aerosols or pressurized container, hindi namin ina-accept sa landfill. So merong mga, this picture is an example of depressurizing machine. So ipapasok dun sa machine yung aerosol can, tapos maipapuncture niya yung content, papasok dun sa drum, and later on pwedeng i-apply yung collected material dun sa aerosol, yung content. So another best practices yun ng mga oil filters sa mga garage. So ito yung example ng machine. So papasok dito, so ika-crush siya. Yung oil mako-contain sa drum. So kasi ang oil filters, compose siya ng oil. So once na nawala na yung oil, pwede siyang maging as scrap metal na lang siya. So hindi mo na siya kailangang i-apply sa Dubai Municipality as hazardous waste. Magiging normal waste na lang siya pag nawala yung oil sa oil filters. So sa disposal, sa mga landfill, nag-generate tayo ng mga landfill gas. Okay, which can be sort of energy. So here is an example of a news sa Pilipinas naman. So illegal disposal ng chemicals. So pagka hindi properly na-dispose ang materials, pwede silang mag-cause ng death, accident. Usually kadalasan nito sa marine life. Minsan tinatapon sa sewer or sa dagat. So what's our solution? Like now we are in the pandemic. Ano ba yung mga solution natin para pag-handle ng medical waste? So tumaas ang generation natin ng medical waste ngayon sa Pilipinas gawa ng COVID pandemic. So in Philippines, we have certain regulations. So nandito yung Republic Act 6969, or what we call an act to control toxic
substances and Sardis and nuclear waste. Nandito na rin yung magpo-provide siya ng penalty violations for other purpose. So lahat ng mga chemicals na na-generate sa Pilipinas, so kailangan may inventory yung mga generator niya. So itong batas na to nagre-regulate ng importation, pag-manufacture, pag-handle, storage, transport, distribution ng chemical. So the next is ito naman yung DNR order or DAO's number 29 of series of 1992. Ito yung ito yung tinatawag na IRR sa Pilipinas, implementing rules and regulations nung specific RA 6969. So ano yung ginagawa ng department? Usually ang department in concern dito yung DNR. So kailangan ma-minimize yung generation ng hazardous waste. As much as possible, dapat yung hazardous waste ay ma-recycle or ma-reuse. Treated siya to render it harmless. Tapos pwede siyang i-landfill yung mga inert and hazardous residues. So sinasabi din dun sa DAO order na yung hazardous waste shall be managed in such a manner that can cause potentially, kumbaga babawasan yung pollution nila, yung state and danger to the public welfare and safety nila, pagiging harmful to animals, bird or wildlife, ganun din sa animals and vegetation, and it should be limited yung ano nila sa beneficial use nila sa environment. The next slide naman, ito naman yung Department Order 13614, guidelines for implementation ng GHS Chemical Safety Program. So ang nagpapatupad naman nito ay ang ating DOLE, Department of Labor and Employment. So ano ba yung nakasaad dito sa guidelines na to? Yung protection daw ng worker and properties sa hazards ng chemicals. So kailangan i-reduce yung mga accidents and illness usually sa working environment ng mga workers pag humahawak sila ng mga chemicals. So di-define din dito sa guideline nito or sa order na to yung physical and environmental hazards ng chemicals, creating classification ng chemicals, communicating hazard information para sa chemicals. So itong harmonization o tinatawag natin na globally harmonized system or yung GHS, bakit ano ba yung benefits ng harmonization na to? So para yung mga countries, yung mga international organizations, chemical producers and users of all chemicals, dapat merong specific na sinusunod sila to facilitate, ginagamit din to itong order na to facilitate yung international trade ng mga chemicals, assist yung mga other countries to ensure sound management of chemicals. So why is GHS important or bakit importante ito na malaman natin? So para malaman natin na yung isang material either flammable or toxic sa isang country pero hindi naman pala toxic or chemical sa ibang country. So dapat, kaya sinatawag na dapat harmonize siya. So kailangan iisa lang yung sinusunod. So dahil dito, malalaman natin yung impact nito sa both ng protection and trade. So that yung meron tayong specific labeling and warning sign for specific chemicals para malaman ng buong mundo.
Okay, press. Tapos na po. Hello? Okay po. For So, any questions po, so meron po tayong question actually sa group chat. What's your best practice to treat municipal hazardous wastewater when it comes to COVID-19 waste? COVID-19. So actually it is normal treatment lang naman siya. Actually dun sa COVID-19 waste, parehas lang din naman ang treatment niya. Dadalhin din siya sa usually kailangan may saan ba na-generate yung wastewater specific? Sa hospital ba or ano ba doon? Naka-specify ba? Siguro, Vice, yung sa tanong ni Sir Glenn, no? Yung tinatanong niya yung hazardous wastewater daw in relation kasi siguro yung mga ginagamit ng mga ng mga tubig, no, sa pag-control ng pandemic o mga mga ginagamot nila siguro. FYI po, ang Dubai po meron po kaming dalawang STP, no. Sewage treatment plant, no, at lahat po yung connected. Dalawa po yung line ng Dubai, which is one is the storm water and the other was the sewage. Lahat po ng mga ginagamit, consumption na ginagamit natin, no, ng mga tao rito, residente dito, dumidirekto ho yan papunta ho sa STP for treatment. And by then, doon po lahat i-release lang ho yan sa pond o i-store siya sa holding tank niya, kung habang inaantay po yung yung result ng lab test, no. So may mga specific parameters po na sinusunod o standards ang Dubai when it comes sa disposal din po ng mga hazardous wastewater. Sir Anton. Yeah. Good afternoon, sir. Meron lang afternoon. akong concerns regarding dun sa aerosol. Aerosol cans, yes. In our production, we have foam manufacturing. Then every day we are consuming five cans of aerosol because of putting label on the blocks. Then as I noticed here, their practice, they just throw it here in the general waste for via collection. So Actually, ang aerosol can considered as contaminated materials by Dubai Municipality. So hindi mo siya pwedeng itapon basta-basta. Kung na-use siya, kailangan i-depressurize siya or ipapuncture mo yung ilalim. Kasi dito sa Dubai, alam ni Presto, nagkaroon kami ng accident sa landfill. Aerosols nakasama dun sa disposal. Nasagasaan ng sa pagde-label, nasagasaan ng sasakyan, sumabog. So isang kapwa natin Pilipino nakulong because of this one. Dahil siya yung nag-approve ng material. So dapat kaya very strict kami pagka mga aerosols. Even yung mga perfume items, dapat depressurize siya bago i-accept for disposal in our treatment facility. So kung mga may content naman, pinadadala namin sila sa mga recycling facility na may depressurizing machine. Okay. But this company, sir, is located in Sharjah. Actually, Sardis, hindi namin jurisdiction. Actually, sir, even sa Sardis siya, in terms of best practice, no, dapat maging cautious ka kasi nga yung as explained by our presenter na sa nagiging cause siya ng nung explosion, no, maraming case niyan, dalawa na actually na experience namin sa Dubai. So kung dadalhin mo yan, yung experience nyo, magkaroon kayo ng best practice na ma-depressurize siya, no, yung mga aerosol cans nyo, mga generate yan ng mga aerosol wastes na po. Naalala ko pa nga pala nung 2008,
'Di ba naalala mo bigla ako napatawag nung boss ko sa Dubai Airport. Naalala mo yung bigla tayo napasugod before. Nagliliparan yung mga aerosol cans. Natatandaan mo pa ba 'yon, Pres? Oo. Kaya nga Ala maganda nga nababanggit to kasi para yung mga regulator sa Pilipinas, no, particularly yung mga bisita natin na from the government, no. At least pwede silang mag-ano ng mga ordinance, no, to control na, no, yung mga ma-prevent na kaagad yung mga Sardis waste, ano, na gaya ng mga aerosol, no. Paano siya i-control? Maiwasan yun. Kasi related na rin yan sa ano, OSH. Tapos the more na anuhan ng bombero ng civil defense lalong lumalala yung yung paglilipad ng mga aerosols. Parang may mga trajectory sila kung matatandaan mo 'yun, 'di ba? Nakakatakot nga yun, totoo. Totoo, nakakatakot to yan. Kahit even yung mga mga firemen, no, hindi nila alam kung paano talaga to the point hindi na sila di ba? Even Hindi na even sila nag-implement. even yung fire extinguisher, pwede rin sumabog 'yan. Pagka dahil may pressure 'yan inside. So pagka nag-expire na yung fire extinguisher, nagiging na rin 'yan, nagiging classification na rin siya ng hazardous waste. So ano ba 'yung dapat gawin? So dapat ibalik 'yan doon sa gumagawa or doon sa manufacturer or distributor ng fire extinguisher. Dapat kung talagang yung ano niya, yung cylinder niya ay hindi na pwedeng gamitin, dapat itanggalin yung valve. So ide-depressurize 'yan. So yung material na lang niya magiging normal metals scrap na lang. Tapos yung content nila sa loob, yung mga sludge, pwedeng kunin at ilagay sa isang containment. Tapos pwede nang i-apply for disposal ng hazardous waste. Any more question? Before we proceed po sa next question, no, Sir Glenn De Vera, nasagot naman po ba yung yung question niyo with regards sa hazardous wastewater po? Okay naman po ba yung answer? Or baka may follow-up question po kayo? Follow-up ko lang, yung best practice na meron na sila ngayon sa Dubai na pwede mong i-implement ngayon sa Pilipinas. Kasi kung sasabihin mo lang wastewater with the certain parameters, pH, TSS, TE, lahat ng parameters na yan is included already in the RA 9275 ng Republic Act sa Pilipinas. We are looking for the best practices from like Dubai as a pilot country who will give us this kind of best practices kasi diyan madaling mag-invest, sa Pilipinas mahirap mag-invest. So we're looking into that na hindi na ganun kalaki but we can simulate here in the Philippines. Good evening, sir. Good evening. Good evening po. Good evening. Engineer Peter Rodriguez from Mati City. I'm connected from the City Engineer's Office. Tanong ko lang, sir, how to handle this medical waste disposal? Sample sa mga syringe. Usually po, sir, nilalagay po namin to sa specific containment. May yellow box kami. So specific sa mga hospital, sa mga clinic, merong specific containment. Hindi ko na lang nailagay dito sa slide, may specific containment siya. So mga medical waste, may specific box siya, yellow box na ilalagay doon lahat ng mga syringe after ng magamit sila. Hello? Okay. Okay. Thank you Meron po very kaming much. specific containment box na tapos yung containment box na yon sinasama na rin nila, ilalagay nila sa yellow plastics kasama na ng disposal ng medical waste. Okay. Thank you very much, sir. Okay. Thank you po. Thank you po, Sir Peter, tsaka Sir Anton.
Baka mabalikan po natin yung tanong kanina ni Sir Glenn, no? Again, siguro yung pinaka-concern is with regards dun sa hazardous wastewater related sa COVID-19 waste, no? Ano ba yung best practice na pwedeng nating i-apply sa Pilipinas na ginagawa ngayon dito sa Dubai? Siguro one thing is lalagyan natin ng disinfectant. So para makasiguro na rin tayo na yung mga microbes ay mamamatay. So pwede natin lagyan ng Clorox or chlorine yung wastewater. So actually dito sa Dubai yung mga katulad ng mga nage-generate ng mga materials, mga beddings ng sa mga patient, actually contaminated lang naman siya. Pwedeng meron kaming nirelease ng guideline yung aming Health and Safety Department. Pwede silang laban but with a specific temperature para mamatay yung mga microbes. Excuse me, sir. How many the specific microbes, sir, para mamatay yung micro temperature? Siguro mga dito kasi sa Dubai, mainit na yung temperature namin, mga nasa 50 degrees. So as long as naman na 'di ba pwede namang i-set up ang washing machine sa hot. Tapos pwede mo rin lagyan siya ng disinfectant. So I believe mamamatay na yung mga microbes doon. Hindi ko alam yung specific na temperature pero sa mga washing machine meron siyang specific na hot. 'Di ba merong cold and hot? Tapos Yes lalagyan po. natin ng disinfectant. I believe pwede nang mamatay ang mga microbes doon. Any disinfectant, sir? Katulad ng Lysol, ano ba meron sa Pilipinas? Lysol, pwede rin mga chlorine. So pwede silang makatulong. Sir Anton. Yes. We are talking for this pandemic, especially this ilan days ba i-disinfect, let's say yung mga gamit nila? Actually dito sa Dubai talagang merong specific company na nagdi-disinfect eh. Round the clock sila dito. I mean, although hindi kami mismo yung nagpapatupad, ibang department ang nagpapatupad doon. Okay. Ang aming health and safety department. Okay, sir. Dubai, I know Dubai is very highly urbanized, sir. Pero let's say sample in our far-flung municipalities and cities, so that we have an idea, especially in our place. So hopefully you can give us an idea how many days to disinfect yung bang sinabi yung mention mo merong positive na identify yes or po. what? Yes po, positive siya yung mga gamit nila. So siyempre, it should be disinfected as soon as possible. So how many days, sir? As soon as possible. Hindi mo na kailangang hintayin yung ang tanong ko, sir, is yes, it's true. Pagtapos sila sa isolation nila, yung gamit nila na naiwan nila, siyempre i-disinfect kagad. So hindi pa yan pwede ipasok sa bahay. So how many days muna bago ikot na, sir? Dito kasi sa amin, ang quarantine period namin is 10 days. Talagang inilalayo sila sa tao eh. Yung magamit? Hindi, yung mismong tao. So, pwede mo na rin kung sure ka, pwede mo na... Vice, ang tanong kasi ni Sir, yung mga gamit itself, no? Honestly, Sir, dito sa Dubai, hindi po ganun ka-strict gaya sa atin sa Pilipinas. Halimbawa ho, yung mga gamit na ginamit mo during na naging positive ka, no? Lalaban ho yan, haluan lang ho nung Dettol, yung nilalak o Clorox, tapos mainit naman ho rito. Normal lang ho, actually, even yung mga bigyan ko kayo ng isang guideline ho rito, no? Sa amin ho, pag natapos ho kayo ng 10 days o 14 days na quarantine, no? Tapos, iti-test ka, no? Nag-positive ka ho uli, no? Pwede ka na pumasok
kahit Yes, yes. positive ka, provided na i-maintain nyo lang yung yung safe distance, tsaka susuot ka, gamit ka ng mask. Wala akong face shield po rito sa Dubai. Yun po yun. Hindi tulad sa atin talaga, honestly, kami po mga nasa Dubai. Hindi wala kami sa nalulungkot, pero medyo na kami na masyadong mahigpit ho sa atin sa Pilipinas. Na dumating to the point na isang village o isang barangay, pag may nag-positive, naggumaling dati, ayaw na tanggapin ng mga kapitbahay, natatakot na, no? Yun So, ang yun yun po. ang first impressive. Apo. Pero Ganun ngayon po sir, ang nangyayari. tanong ko sir is na positive ka. Siyempre andun ka sa isolation. Yung mga gamit nila, let's say mga yung pelo, yung mga damit nila, siyempre hindi pa mo yan ibalik sa bahay nyo. Sir, So, pwede yung... disinfect yan, pero how many days bago siya? Hello, sir. Sige, sir, ikaw muna, sir. Sige. Ay, share ko lang yung ginagawang disinfectation sa site namin. Kasi nagkaroon kami ng three times na nagkaroon ng positive cases sa site project namin. So what we do, we contact yung DM accredited agencies na nagko-conduct ng fumigation at saka sterilization sa site office. So hindi lang yung gamit ng tao na nag-positive, but the entire office. And safe na siya galawin 2 hours after spraying the chemicals. So, yung chemicals na there's a certain chemical na ginagamit nila which is safe and safe din sa electronics. Kasi kailangan hindi rin siya nagko-cause ng ionization sa mga computer. So after nila mag-spray fumigation, 2 hours after, we can enter the office. And at the same time, yung mga gamit ng tao, full disinfected na. But the thing is, yung chemical nila is 30 minutes, kaya niyang patayin lahat ng klase ng microorganism, especially yung mga COVID virus. So 30 minutes, kaya lang hindi ka pwedeng pumasok kasi luluha talaga mata mo sa chemical na spray nila. So 2 hours after, is the safest para pumasok can use yung mga facilities, yung mga tables mo, even the person who got infected, pwede na nang isegregate lahat ang gamit na. Pwede nang hawakan niya ng office boy. So 30 minutes, that's what it takes according dun sa mga DM accredited na nag-sterilize ng offices sa mga gamit, mga personal gamit na naiwan mga infected. Yes, sir. Agree ako niyan, sir, kasi sa UAE is very let's say example dito sa amin, sir, kasi hindi pa man talaga masyado ang mga gamit dito. So kaya nga nagtanong ako kung kasi dito sa amin sa place hindi man talaga yung mga gamit is new innovation. So kaya nagtanong ako kung ilan days ba, 3 days ba, 5 days, kasi dito is part ng city sa amin. At least may idea kami. Engineer Peter? Yes po. Glenn De Vera, no? Actually, as per DOH, 24 hours ang mandated nila if we are in the Philippines. Kasi iba-iba ang so magkakaiba tayo, pero kung yung sinabi niyo yung nasa Pilipinas kayo with the small population and then yung mga gamit natin is hindi pa, yun yung mandated ng DOH. Okay. So siguro doon tayo sa protocol ng DOH, as per DOH protocol kung nasa Pilipinas. Very good. At least may kasi kami dito talaga. Tama naman po yung niya, sir. Kasi iba-iba talaga yung practice. Tama rin sinabi ni Sir Glenn, no? Protocol yan, law of the land sa Pilipinas, DOH, no? Kung sa Dubai, yung authority dito. But if kung gusto mo naman na talaga na mas hindi mo nakakita sa DOH o sa specific na law of the land, pwede ko kayo mag-refer sa World Health Organization o sa CDC. Okay. Thank you for the information. Thank you. The sharing the idea. Thank you. Sir, question, sir. Sir.
Sige Sige lang po, po, sige po. sir. Sir Delphine. Sir, may question ako, sir. That was 2021 when I was a safety officer under ng San Miguel. GenCon po kami, sir. Ako yung GenCon safety officer, dalawang subcontractor namin. Ano kami, ang project namin, battery storage materials ng San Miguel Company, yun yung pinaka-employer namin. May dumating na container galing sa Japan ng mga batteries, sinasapak namin doon sa amin na container. May mga plastic to na maliliit. We found that this is hazardous materials. So ngayon, i-expose na namin ito, di-dispose namin. We coordinated to local government unit ng Magapit site ng Cagayan Valley. So nagtaka sila bakit walang proper label to. So yung safety what we call project site managing engineer nagsabi sa amin para hindi na ma-expose siya, tignan nyo kung tama ang ginawa ng engineer, sir, ha? Nagpahukay siya ng malaking hukay. Doon niya pinatapon lahat yung mga hazardous materials para hindi rin makita ng local government unit. Is it bad practices or is it illegal? Yung mga hazardous materials, pinahukay doon sa mga construction workers, doon itinapon yung mga hazardous na plastic. Sabi ko, engineer, mukhang hindi tama. Wala tayong magagawa. Ano, safety officer Gonzales, we have to do this. Baka mahuli tayo ng LGU rito. Tanong, is it illegal? Is it bad practices or what? That's my question, sir. Opo, sir, illegal po yan. Nangyari sa Magapit site. So therefore, yung order ni project site is also illegal. Kaya may mga project site manager na wala rin sa ayos, sir, eh. Nag-disagree ko sa sabi ko, engineer, that's illegal. Wala tayong option safety officer. Pag tumagal to rito, mayayari tayo ng LGU, makukulong tayo rito. Ibaula lang natin para hindi tayo mahalata. Sir Delphine, safety officer. Puro hazardous materials yun. Yes, sir. Go ahead, sir. Sa Pilipinas, meron tayong tinatawag na TSD, Treatment Storage Disposal Companies. Ngayon, kung meron kayong mga construction debris or mga hazardous materials, you can contact them, yung treatment, storage, and disposal companies. Saan po ba kayo, sir? From saan kayo part ng Philippines? Demography. We assigned to Magapit site, Cagayan Valley. Cagayan Valley. Cagayan Valley, sir. Yes. Sir, may mga malapit po kayo dyan on Region 2 na nagho-hauling po ng hazardous waste. Sila po ang mayroong authority or mayroong certificate from DNR plus DOH kung paano properly i-treat ang mga hazardous waste. Hindi ho dapat siya ibinabaon kasi pag nagkaroon po ng leachate yan, yung tinatawag na TCLV, magkakaroon ng problema yung ating aquifer. Kaya po kailangan dalhin yan sa proper treatment, storage, and disposal. Tama. So, ngayon, magbabayad lang kayo ng konti. Mali po yun. Kung nakita ng LG yun, mas lalo ho kayong makakasuhan. Sinabihan ko nga si engineer, hindi yata tama yan. Under RA 96969, 500,000 ho ang violation kaagad. Oo, tama. Yan. Dapat sir, yung mga engineer, well-informed din sila pagdating sa mga chemical safety, sir, eh. Kasi yung engineer namin siya, electrical engineer siya, license, pero wala siyang malalim na kaalaman tungkol sa hazmat. Yung kailangan natin bigyan ng ginamit yung position niya as project site manager, eh. Buti hindi kami nahuli noon ng LGU. Hanggang matapos yung kontrata yun. Wala naman nag-complain ng mga... Sir, off the record yan. Off the record ba? Hello, Sir Delphine. Hello, Sir Delphine. Apo, tama ba yung sinasuggest ng ibang mga kasama natin dito? Dapat meron kayong pollution control officer. Kasi sila talaga yung pinaka may mandato. Tsaka mas, yung technical know-how, no? Alam nila specifically kung ano yung best practice at yung paano na i-manage yung hazardous waste nyo. Yun po. Yes, so, during that time, sir, wala pa kami pollution control officer, safety officer lang, sir, eh. Kaya siguro magandang information din to yung Kaya sir, dapat ang maging position, sir, pollution safety officer. dapat pwede rin, pero safety officer lang, sir. Pero thank you very much, sir, President, for your answer, sir. Para magkaroon din ng proper information yung mga project site manager na walang alam sa safety, puro lang trabaho, puro mabilis lang. Thank you very much, sir. Totoo po.
Sir, may good afternoon. Good evening. May tanong po sana ako. Yes Hello po. po. Sige lang po. Paano po ba yung proper handling tsaka yung proper disposal ng ammonia gaya dito sa mga probinsya po na mga malalayong lugar? Minsan kasi nakikita ko sa sewer na lang tinatapon, hinahaluan lang ng tubig para hindi mangamoy. Ano ba talaga yung proper disposal po? Waste handling din po para dito sa ammonia. Dapat nilalagay yan sa specific container na labeled. So hindi mo pa siya pwedeng i-dispose sa sewer or sa any aquifer. So dito sa Dubai, lahat ng mga nag-generate na hazardous waste nilalagay sa specific na container or binabalik sa dating lalagyan tapos lalagyan nila ng label, proper label. So saan po mapupunta po yun, sir? Na yung naka-stock na ammonia na gamit na. Actually, dapat saan ka bang lugar sa Pilipinas? I mean, dito po sa Cebu, sir. Kaso nga lang sa mga province na pupuntahan ko, yun nga hindi organized yung ano nila, yung tinatapon na lang sa imburnal, siguro nakahaluan lang ng tubig. kontakin dapat yung local government unit nyo. Kasi sa mga company, yung PCO, Pollution Control Officer, ang namamahala. So dapat yung mga LGU. So siguro naman sa mga LGU, meron silang environment officer na meron sila para mag-manage ng mga hazardous waste material or yung mga waste material. Kaya nga po sir, yan po pumapasok ang halaga ng magkakaroon ng STP, no? Kaya yung sinabi ko kanina na dito sa Dubai, meron kaming sewage treatment plant wherein bukod sa pag-control, no, sa pag-discharge at dispose ng mga hazardous waste water, na for example, kinokontrol nila Sir Anton yan bago dispose, magsasabit muna ng lab test, no, para at least sa result ng lab nila kung yung parameters and sa standard bago i-dispose yan. Ngayon sa part naman ng STP department, meron silang mga inspector na nag-check kung yung mga, kasi may mga construction for example ng mga villa, buildings, no. Kine-check nila ngayon yung mga drawings ng mga pipes, mga water pipeline kung connected siya sa STP. Kasi meron kasi na dalawang linya yan, isang stormwater, isang sewage, no. Pag yung i-connect mo yung sewage mo sa stormwater, definitely dudumi yung tubig na i-discharge sa sa beach for example, no. So, yun yung halaga ng control. Kaya dapat kung sa Pilipinas, maging practice sa atin yan. Hindi selected lang o selective yung particular na LGU ang meron yan. Doon pumapasok yung pinag-aaralan na interlocal cooperation. Na dapat ang mga LGUs, meron silang para MMDA, no? Baga govern nila yung iba-ibang city na pwede sila mag-implement ng sariling STP para sa buong NCR, for example, o sa 17 cities yung cover ng MMDA, parang ganun. Yun lang po, example lang po. So yun nga yung din dito, problema. Walang kumukuha, kaya dinidiskartehan na lang. Tinatapon. Kaya po mahalaga po yung role ng mga environmental officer at pollution control officer po. Kasi po, Sila yung tamang dyan po sir, yung tatawagan talaga si LGU. Yun talaga yung kumbaga final option muna talaga. Kasi sa ibang planta din kasi, lalo yung sa malayo, talagang hindi napapansin. Ang mga planta o controlled daw ng DNR yan. Apo. Sir Ray, taga saan ka, Cebu? Sa Cebu ka, sir? Ray? Roy? Yes po, sir. Hindi naman, kasi may napupuntahan akong iba't ibang lugar dito sa Pilipinas. Gaya dito sa Cagayan, dito sa Cebu, na medyo malayo-layo. Yung malayo-layo sa syudad, medyo malayong biyahe talaga. 5 oras bago makarating dun sa planta. Kaya medyo hirap yung disposal po doon.
Actually, sir, hindi yun ano hindi yun ang issue na malayo ang disposal. Kasi isa dito sa Pilipinas is galing pa siya ng 12 hours drive para matreat ang kanilang cyanide. At ito ay isang gold mining company. So 12 hours yung kanilang transportation para matreat yung cyanide. So siguro hindi yun yung issue doon na malayo yung 5 hours drive para hindi treat yung para hindi bigyan ng proper treatment yung ammonia. So siguro lang nagkakaroon lang ng konting violation doon. So sana ano nila na ma-inject. Sa Cebu marami diyan ng mga TSC facilities. Hello. Hello? Yes, question. Sorry. Yes Hello. po. Good evening. This is Glenn. Regarding dito sa issue ng cyanide treatment, siguro kindly reach DNR, Environmental Management Bureau, for them to assist para matulungan din kayo. Tapos regarding dito sa site, anyway, I am Glenn Aduna from Makati. May question lang ako regarding dun sa inline kay Tokayong Glenn, regarding dun sa wastewater. Kasi dito sa amin, we are given a certain parameters lang para ma-check, which is yung COD, TSS. Pero in regard dun sa coronavirus, is kindly enlighten me, is the DOH ba is getting the samples for them to track the COVID-19 through wastewater? Meron ba nun dito? Hello? Sir, can you repeat your question lang po ulit? Ayun, anyway, ang question ko is regarding sa wastewater. In line dun sa question ni Sir Glenn kanina, na how to track COVID-19 through wastewater. Kasi recently, yung parameters lang na binibigay sa amin is yung normal parameters to get the para makapasa sa wastewater discharge is yung COD, TSS. Pero regarding sa pandemic issue nga is meron bang nag-check ng wastewater para ma-determine or ma-track yung COVID-19? Honestly, sir, when it comes sa Pilipinas, hindi ho namin alam in particular ang practice, no. But as I've said, no, dito kasi sa amin, ang STP po ay isa sa high-tech po yung STP ho ng Dubai, no. Baga, pwede siya i-compare sa mga STP sa Europe, sa US, no. So, nadi-disinfect po lahat, no, nung mga water to the point na pwede mo siya uling i-discharge sa for irrigation uli or for other purpose. So I don't know honestly sa Pilipinas at bilang lumaki rin sa atin, no. Alam ko naman na hindi ganun kaganda ang practice natin when it comes sa wastewater management. And I can attest to that. Kasi ganito sir, most of the establishment dito is walang STP. So meron silang holding tank na prior to ma-discharge is kailangan i-test yun. So concerned lang ako dun sa COVID-19 is paano ba na natin, kasi obviously sa fecals may sumasamang virus dun . So hindi ko lang maano. Tama naman sir. Hindi ko lang makuha. Or hanggang ngayon nangangapa rin ako kasi is someone from the government do the tracking dun sa wastewater. Kasi medyo nagpo-focus tayo doon sa social distancing, pero we don't know, di ba? Actually, sir, maganda nga yung concern nyo, no? Siguro isa yan sa dapat na napagtutuunan ng pansin natin, no? Kasi dito sa amin, honestly, we are exposed to sewage per se, no?
meron kami 600 employees na nagtatrabaho sa sewage. And most of the time, they're opening chambers and manholes, doing the preventive maintenance, no? And yet, wala naman no kami mataas na, no? Although may mga minomonitor din kami mga articles, mga studies related sa sewage and COVID-19, no? Sinasabi nila na, kasi even from yung lumabas pa yung mga unang yung SARS, no? Ano na rin siya sa sewage, meron din siya nung nabasa ko yung mga article na yun. So, sa amin, definitely sa Dubai, meron no kaming disinfection process. So, I don't know honestly sa Pilipinas kung paano natin napaprocess yun. This is something to be answered by DOH per se. Baka si Sir Glenn o si Sir Anton, meron silang 2 cents siguro. Ayun, sir, another question. Baka matulungan ako ng mga bagong miyembro rito. May concern lang ako kasi baka pwedeng matulungan nyo ko how to lower lang yung parameters na COD. Hello, sir. Ayun. Saan po ba kayong manufacturing related? Dito po ako sa Makati. Hindi, Residential condo. COD for specific, alam po ba yung Wastewater, sir. How to lower the COD count. Res? Di ba Sir, pwede galing? ako Baka merong ibang makakasagot. Sir, pwede ako mag-share, sir? Sige po. Sir, bali, tiga Marikina kami. Same kami dun sa condominium, nagtatanong ng tiga Makati. Yung magaling dun sa, i-share ko lang, dun sa yung bagong daw na 08-2016, yung ammonia, nitrate, COD, ang magaling po dyan yung chemical at saka po filtration. Pag ginamit nyo po yung ganung kasi usually po yung mga contractor, ini-insist yung air treatment. Pero pag sinamahan nyo po yan ng chemical treatment and filtration, sigurado po pasa kayo. Salamat, sir. Ito, makita nyo sa akin, dito sa high advance. Sa high advance ko sa treatment sa COD, 27 lang. So, nag-undergo ng TSS, nag-undergo ng treatment na, sir. Ammonia, no detection. Surfactant, no detection. Oil and grease, no detection. Yung fecal po nito, ang maximum punto 400. Sa result po namin, 7 lang. Kaya mahusay po yung mga chemical tsaka filtration po. So, dumana ng treatment, sir, no? Sa STB po. Discharge permit po sa nakakakuha po kami ng discharge permit sa LLDA. Pumapasa po. Sir, question, may specific chemical ba ka ba na ginagamit? Sir, sa STB po, H2O2, sir. Opo. Yung hydrogen peroxide po, yun ang ginagamit namin sa STB. Copy, sir. Thank you. Okay, thank you po sa Sir Glenn. Merong nagre-raise po kanina ng hand si Sir Roy Simbahon. Sir Roy, andiyan pa ba kayo? Yes, ma'am. Yes po. Ano po yung tanong niyo po? Actually, nasagot na po kanina. Okay. Okay po. Noted. Si Sir Ano lang ma'am, may share lang sana ako doon sa yes po. Sardis waste. Sige lang po. Kasi pollution control officer din po ako at the same time. Yung Hazardous waste po, dapat talaga may PCO based doon sa classification ng industry. So if you are, kasi dito sa Pilipinas, yung requirements po pag ikaw po ay nasa negosyo, dapat may kaukulang permit po tayo sa DNR like CNC or ECC or Certificate of Non-Coverage and Environmental Compliance Certificate. So kailangan po ng PCO yun. Tapos yung waste na disposal po ay dadaan din yun po ng proseso. So marami pong proseso yun. So dapat may PCO talaga po. Yun lang po. Salamat. Thank you so much po, Sir Roy. Sir Gerard Ramos.
May Yes, question po, ma'am. may question po kayo, di ba, kanina? Nagre-raise Ako po kanina kayo. nagtataas ako. Yes po. I would like, thank you ma'am. I would like to address this question to Sir Anton. Kasi kanina nagtanong si Sir Delphine Gonzalez tungkol doon sa hazardous material na from Japan na ibinaon nila. So napatanong lang ako, siguro dahil doon sa globally harmonized system, yun ang gusto kong tukuyin, na diniscuss natin kanina, if I remember right, ito isang Tama. batas na rin sa Pilipinas. Tama po yan, tama po yan. Under ng DOLE po. Na 136 ba yung numbering niya? That's series of 14. Now, siguro, sabi ko, kung sumusunod lang sila doon sa globally harmonized system ng labeling and classification of chemicals, siguro maintindihan natin kung hazardous talaga siya o hindi na materials. Tama po yan. Kasi Japanese yung nakasulat doon. Now my question is, internationally adopted na ba to? Kasi kalimitan, may nakikita ako Chinese dumadating na chemical. So, hindi namin maintindihan ano ba itong chemicals na to o ano bang is classification nito, toxic ba or whatever, explosive ba to or flammable. Kasi nga panay Chinese. So mukhang Chinese pa lang hindi ang hindi sumusunod. Sorry, hindi naman ako against Chinese. Pero mukhang my question is, internationally adopted na ba to? Opo. Adopted po yan, yung GHS. Kaya lang mukhang hindi. Pero kung sakali po na... Hello po, sir. Hello po. Kung sakali po, pwede kayong mag-request ng English version mismo doon sa supplier nyo. Pwede nyo namang i-request yan or to the manufacturer kung magpo-purchase kayo ng mga chemicals. Alright. Sige. Thank you. Actually, sir, dagdag lang, no? Isa sa nagiging problema talaga yung labeling, no? Kasi tama yung sinabi ni Sir, Chinese, no? Kahit dito sa Dubai may mga dumarating, kaya ang practice dito yung food control itself, no, at involved sila diyan sa mga labeling na papasok sa custom, no, lahat dadaan, chine-check nila maigi kung pag hindi nire-reject na nila makapasok pa rito sa Dubai. Kaya na-aware, na-increase yung awareness ng ano sa ating kasi, sir, honest to goodness, tama yung sabi niyo, nagkakaroon minsan ng mga magic ba pag dumaan sa costo, may hindi naman tayo against sa gobyerno, no, pero somehow may mga practice talaga na ganyan na unti-unti na di-discover, di ba, which is wrong, no. Maaring kulang sa awareness o kulang sa implementation ng batas, which is kaya tayo nandito nag-aaral para mas madagdagan yung kaalaman natin at magawa yung purpose natin na makatulong sa gobyerno po. Tama yun, Pres. Alright, so take Sir, it for last your... question, sir. Sir Delphine. Sir, tanong ko lang, sir. During our work site dito sa Magapit site, maraming pumapasok sir ng mga asbestos, lalo sa construction industry. Sir, ang tanong ko, ito bang asbestos considered as hazardous materials? Nang umatin ako ng online sa DOLE last 2 weeks ago, it is prohibited under the law itong asbestos. Consider ba ito na hazardous materials ng asbestos, sir? Yes po, hazardous waste po yan. So, pero actually, bakit marami nakakapasok, sir? Sa Pilipinas lalo sa mga po, construction na materials. Dito po sa Dubai, pinace out na po ang paggamit ng asbestos. Sa Pilipinas, very rampant, sir, eh. Lalo sa construction industry, sir, ang dami nakakalusot, sir. Karanasan ko yan, sir. So, ang problema po ng asbestos... Sige po. Mr. Michael, sige po. Sir Mike, ano na lang po, pa-unmute. Hello po, ma'am. Sige po, ask niyo lang po yung question niyo, Sir Mike. So, for the additional information about the statement of Sir Delphine, the specific material was used in the container, which is inside the container was an absorbent, ma'am. So in our site, we have already complied our MRF, which is composed of
hazardous waste storage. And those waste materials have been stored on a containment which is sealed. So it was separately made for the chemicals, especially we have categorized it on GSH. So for us, deploy that site, we only provide the SMR, which is we don't have any safety officer on our company, but as per obligational contract, it was included on the contract of San Miguel. So they are obliged to provide an PCO to submit any report. But for the records, we are making the SMR to be submitted to San Miguel. So I think that was a contradict to the statement of Sir Delpin. It was only an absorbent inside the container for the moist. But we are aware that as per RA 6969, then I think 9001, we are aware of that chemicals. So that's why we dispose it or stored it on the MRF, which is provided at site. But we did not dispose it because we know that we need to conduct or provide the third party to treat our hazardous waste. So that's all for the statement of Sir Delpin po. Thank you po, Sir Mike. Salamat po sa Ma'am? input niyo. Yes po. Teka lang po, Sir Peter. Sir Delphine, okay na po ba yung question niyo? Nasagot naman po. Hello, sir. Okay na po ba, Sir Delphine? Yung nagsalita nyo, kasama kong safety officer, si Sir Michael. He is Yes. my fellow safety officer dun sa Magapit. Buti napasama ka rito. Thank you very much. Thank you very much for information. Thank you, Sir Mike, Sir Delphine. Sir Salamat po. Peter, sige po. Tuloy niyo na po yung Yes, question niyo. ma'am. Good evening. May nagtanong kanina yung regarding sa asbestos, di ba? Yes po, si Sir Delphine po. Oh. Ang sa Pilipinas, parang ang nakikita ko, ma'am, kasi po lang ang awareness. Kasi doon sa, may experience also in Saudi. Kami doon, hindi ka makapasok ng isang planta doon kung hindi wala kang certificate na ng demolition ng asbestos. Actually, wala na yung asbestos doon sa ma'am. Kaya dito sa Pilipinas, taka ako bakit dinaalaw pa nila. May specific yan, ma'am, how to demolish the asbestos. Tama po yan. Kaya lang dito, kulang ang awareness. Especially ng mga trabahante natin dito. Walang training. Although it's part of the DNR and the DOLI. Pero totoo yan, may batas yan, pero kulang talaga ang tao. Hindi gaya ng sa let's say ng UAE, Saudi, na hindi ka talaga makapasok sa isang planta, wala kang certificate ng isang municipality na may training ka sa asbestos. Yun may observation. Thank you. Thank you po, Sir Peter, no? Tama naman po yung sinabi nyo, and yun po ang reason bakit nag-e-exist ang FILSA, no? With the help of volunteer trainers na na-encounter natin during the training, we asked them kung makakapag-conduct sila ng mga trainings, specific trainings para matulungan natin yung ibang Pilipino both in the Philippines and abroad para mas maging aware sila sa iba't ibang topics, no? So, thank you po. No? In addition, ma'am. Teka lang po, isa-isa lang po tayo, no? Sige lang po, Sir Peter, finish your statement.
In addition, especially sa Office of the Building Official. Okay lang sa highly urbanized city. Especially dito, pag-submit ng mga plans, kung anong klase materials, hindi na nila ma-check kung ano ba. So, pangalawa, kulang ang tao. So, ganun, kawawa talaga. So, kailangan talaga ng lahat na siya sa LGU, kailangan may awareness na ano talaga yan. So, how to handle that kind of hazardous materials. Tama po, Sir Peter. Kaya samahan niyo po kami sa advocacy po namin, no? Na para maparating natin to sa mga LGU sa Pilipinas. No? Meron po kanina nagsasalita. Yes, ma'am. Ako po. Yes po, Good Sir evening po. Russell. Yes, ma'am. Good Russell. evening po. Yes po. Idadagdag ko lang po doon sa ano ni Sir Anton, doon sa mga slides niya kasi actually habang nakikinig lang ako doon sa mga sinasabi ng mga kababayan natin, pero nakikita ko rin po na yung ang Pilipinas po ay nandun na po tayo ngayon po sa online system. Mayroon na po tayong online system doon sa SMR. Doon po actually dinidevelop yata ngayon yung CRS. So doon po sa ano ng Pilipinas is yung CRS po, doon po yung parang isang platform po kung saan doon kayo mismo mag-apply ng mga kaukulang permit gaya po ng mga transporter, TSD, at saka po yung Hazardous ID. Nandun din po. Patuloy na po ang Pilipinas sa paggamit ng online system po. Yun na po yung maidadagdag ko po. Thank you po. Magandang balita po yan. Yes, sir. We are currently using that. And in fact, here in Cebu, I think we are on the pilot for more than 4 years now. And currently, they are developing that for, I think, all region na po yata ngayon. Parang last year lang yata na na buong region na ang magkakaroon ng online system. Kasi nung dati is yung Cebu is the pilot system ng online. Yun po. Salamat po, sir. Salamat sa input po. Opo. Ito sa pinakamagandang naging open Q&A natin, no? Kasi marami yung nag-share, no? Maraming mga magagaling na lumabas ngayon, no? At ang nagbe-benefit ho rito yung mga participants, particular ang mga estudyante, mga bago rito, no? So maraming salamat po sa inyong lahat po. Opo. Meron pa ba tanong, admin? One last question po. Kanina may nagtanong kung ano po ba ang magiging relation ng hazardous waste management sa akin as safety officer. So technically, ano ba yung relation between hazardous waste management to the safety officer in a company? Malaki po yan, ang relation yan. So part kasi saan po bang manufacturing activity meron kayo para malaman natin? Siguro Vice, regardless kung anong manufacturing o anong industry siya, no? The moment na merong hazardous waste na dapat i-manage ng isang company, yun ang konteksto nung nagtatanong, no? Ano magiging role? Ako just advice ko lang sa akin, no. Suggestion ko 'yan, malaki, no. Bakit kamo? Kasi example, isa kang safety, nag-inspect ka, no, part of your job is to conduct inspection, no? At kung meron kang makikita ng mga chemicals na mix, no, parang flammables, combustible, o wala silang may mga malpractice sila when it comes sa housekeeping, no, as well sa disposal ng ng mga waste nila, no, parang nagmix yung mga paints, no. Naman sa painting industry kayo, no? Magpe-paint kayo ng mga pressure vessel sa mga fabrication, no? Tapos yung mga ginamit yung pintura, mga solvents, nakatambak, kasama yung mga karton, mga
So as a safety officer, no, doon ka nakakapag-create ng isang program na dapat magkaroon ka ng waste segregation. Maka-classify mo itong halaga nung in-explain kanina ng ating presenter, ng ating trainer na maka-classify mo yung waste kung anong type siya ng hazardous. So alam mo in particular kung paano ka magko-comply when it comes sa disposal, no? Sa pag-apply ng permit, mas madali mo siyang and likewise ma-prevent mo, no? May eliminate mo yung mga ng mga fire and explosion hazards, no, and risk, no. May eliminate mo na kagad 'yan. In fact, maraming mga factories sa Pilipinas na nagkaroon ng sunog dahil yung mga waste nila, mga hazardous waste nila na-mix, no, sa mga combustible na naging cause ng sunog. Opo. Sige po, Sir Anton, Vice ikaw po. Tama po 'yan, tama po yung sinabi ni Pres. Okay, sa experience ko po dito sa Dubai, marami po yung mga cause ng mga sunog, yung pagka na-mix yung mga combustible materials. Ano ba yung mga combustible materials? Pwede to yung mga papel, yung mga wood, mga plastic na na-mix sa chemicals, na malapit sa chemicals. So pag nagkaroon ng friction or static electricity, pwedeng pagmulan niya ng sunog. So bukod doon sa pollution officer, as I mentioned earlier, yung waste ay generated from the hazardous materials itself, so mga chemicals. So minention ko doon kanina yung ano yung difference ng mga dangerous goods or hazardous materials at paano nagiging waste to. So nagiging waste to pagka nag-expired na, hindi na kailangan nung company. Okay? So pwedeng ma-generate itong mga waste na to. Press? Thank you po, sir. Sir Anton. Hello. Sorry, may dadagdag lang ako. Sige po. Yung kasi doon sa sinabi ni Sir Albino Aliado, no, regarding doon sa safety is yes, agree tayo diyan na yung safety officer is siya yung nagme-maintain ng ang kaligtasan sa loob ng site. But I need to insist, dapat meron din silang PCO kasi mas maganda yung PCO kasi na as a qualified pollution controlling officer, siya nakakapag-identify how to control and to deal with the chemicals kung paano. Kasi yung safety officer is only for segregation. So pag magkamali sila ng segregation, manamali yung pag-treat nila or meron silang processing, so merong magkakaroon ng chemical reaction, yun magkakaroon ng sunog. So dapat ang ko lang naman ay agdagdag sila ng PCO dahil yung PCO is train as para mag-identify ng mga chemical treater o ano pa ba, mga disposal. So yun lang po. Tama po yan, tama po yan. Dagdag ko lang po. Hindi, sir. Dagdag ko lang. Sagutin ko lang po yung sinabi niya. Tama po yung sinabi niya, si Albino po ito. Ako yung nagsalita kanina. Tama yung sinabi niyo na dapat sa atin magkaroon ng PCO. Dito lang po, kaya ako lang naman po nasabi yon na i-relate kasi dito sa Dubai po, hindi ho kami OHS, no? Ang ano sa amin is HSE. Health, Safety and Environment Officer, Manager, Advisor. HSE po ang implementation dito. So, kaya ako naman po nabanggit na gano'n. Dahil part ho talaga ng trabaho. Kaya ang training ng mga nasa abroad po ay napakalawak po. Hindi po tulad sa atin na kung related sa chemicals or sa sa environment, mga environmental officer lang o PCO lang pinapadala. Ganun po. Pero tama po kayo, maganda po yung sinabi niyo. Dagdag ko rin po, sir, kung pwede. Hello? Sige po, sige po. Sige lang po. With regards naman po kasi sa pagiging safety and then with our subject matter ngayon, ay talagang napakalaking halaga niya kasi nagsusulat tayo din ng ng safety practice. During doon, sinabi nga ni Sir Peter na pag mayroong project, pupunta kayo doon sa sa building official, mayroon din po sistema ang building official na maghihingi po siya ng
safety safety practice po. So doon niyo po ilalagay kung ano yung mga ginagawa niyo doon sa mga pintura na ginagamit, and then patungo po sa disposal. Hindi lang po siguro kailangan na magkakaroon talaga ng PCO dun sa certain project kung maliit lang. So ang mandatory po kasi ng safety is ng National Building Code is magkakaroon talaga ng safety doon sa project ninyo para siya na po mismo ang gagawa ng mga paraan kung paano po ninyo i-dispose yun at kung saan nyo ito nakuha at ano yung mga certain chemicals na nandoon. So kasama po yan sa ating dapat na isulat po yan sa construction logbook natin or sa mga safety logbook po na ginagamit natin. Thank you po. Salamat po, sir. Opo. Pero ang update po natin, not only the National Building Code, but the RA 11058, no? Yes po, yung yes OSC, tsaka po yung IR neto po, yung DO 198 po, yun po yung ano natin. Anyway, thank you po. Maganda po sa mga sinabi niyo po. So, thank you po, Sir Russell, Sir Albino. And meron po atang tanong si Sir Jackie. Jackie Tandok. Nag-raise po kayo ng hand. Pa-unmute na lang po, sir. Sorry. Okay lang po. Good evening. Good evening rin po. Good evening po. I'm Jackie Soriano. I am from Subic Bay Freeport Zone, Zambales. Gusto ko lang sigurong i-add on awareness. Kasi sabi nga yung awareness kasi yung I think yun yung pinaka-start para for protecting the environment. So in our case sa SBMA, we are 14,000 ISO 14,000 certified. Siguro I would suggest yung mga LGU or mga locators or companies na nag-i-emit ng hazardous waste, kailangan magpa-certify sila ng ISO 14,000. Kasi from then, doon magi-start yung awareness nila. Kasi hanggat hindi sila nagpapa-certify ng ISO 14,000, hindi lalalim yung kaalaman nila pagdating sa waste management and protecting the environment. Right now, ang trabaho ko, ako ay training officer sa fire department. So nag-i-emit din ako ng waste. Like for example, yung mga fire extinguishers namin, mayroong waste. Yung mga fuel na ginagamit namin like the gasoline and the diesel, waste yon. So bago ako mag-conduct ng training, yung mga magre-request ng training sa akin, hinihingian ko sila ng waste management policy, paano yung treatment nila pagdating sa mga ganong klaseng waste. So pag meron silang ipakita, specifically mga kausap po dyan, mga safety officer or mga PCO, pag meron silang maipapakita na waste management policy, doon namin ikakandak yung training sa compound nila or sa site nila. Pero kung wala, meron kasi kaming training facility, doon namin kinakandak yung training kasi meron kaming waste management procedure na kina-follow. Salamat po sir sa advice niyo po. At welcome po sa FILSA. Mukhang may bagong trainer ang FILSA na parating. Mukhang may bago. Salamat po. Salamat, maraming salamat po. Siguro po, suggestion lang yon. I think the Mr. President and Vice President, siguro mas maganda i-suggest natin yun, no? Magpa-certify ang mga organizations, specifically yung mga nagpo-produce ng waste para sa ISO 14,000. Actually po sir, since last year, no, we've been delivering trainings related to standards, no. We already done this ISO 14,001, 45,001 as well as yung quality standards, no. So yun po yung mga tina-target namin na binibigay ng free, no, yung awareness training nga lang po, hindi po mga auditor course kasi yung mga auditor course po may bibigay po ng FILSA with discount po yan.
in collaboration sa mga partners po natin. Kaya stay put po kayo, tulungan nyo kami, sama-sama ho tayo. May pagmamalaki ho natin balang araw na nakapag-contribute tayo sa gobyerno, hindi lang ho tayo nagrereklamo, di ba? Maraming salamat po. Thank you. Salamat pre, salamat din po. So, one last question ata from Sir Gonzalo Ong. Andiyan pa po ba kayo, sir? Nag-raise po kayo ng hand kanina. Yes, ma'am. Good evening po. Good evening din po. Ma'am, additional lang din to in reply to ni Sir Delphine kanina at saka yung kay Engineer Peter. Para dun sa awareness, in general kasi, yung ating Section 4 of PD 1586, yung ating EIA, Philippine Environmental Impact Statement System, sinasabi doon that no partnership, corporation can undertake or operate such yung business for na medyo environmentally critical. Yun po ang sinasabi. So under po ng EIA. Ibig sabihin, kapag hindi aware ang isang company or isang practitioner, lalo na yung mga planta po, sigurado po yan, malalaking yan, business yan at industry, sigurado po yan ay merong yung tinatawag nating Environmental Compliance Certificate, ECC. So sa ECC po, dun sa EIA process, nandun nakalatag yung, kaya nga sabi kanina, nabanggit din yung sa abandonment pagka merong mga asbestos. So sa EIA po, naka-embody dun yung pre-construction phase, construction phase, yung operation phase, and abandonment phase. So magsisimula po from design to abandonment, decommissioning. Doon po sa EIS is the report and EIA is the process. So nakalagay po doon kung ano yung mga steps or ano yung method, may po yun, tinatawag natin environmental management plan. So nakalatag po yun doon kung paano during pre-construction phase, construction phase, at saka operation hanggang abandonment. Kung ano po yung mga steps na gagawin mo. Kasama na po doon yung awareness mo doon sa environmental laws natin in terms of air, yung land, air, water, at saka yung other environmental na kailangan nating sundin. So, pag nag-apply ka ng ECC, kailangan na po agad doon yung PCO. Hindi po nawawala yon. During construction phase, may PCO na po. During operation phase, may PCO po. At yan ay mandatory na bawat isang yung isang company ay dapat may isang PCO. So, yung PCO po ng company, ang doon, mag-monitor ng lahat ng activity at magre-report regarding doon sa recording or yung recording ng mga waste niya regardless kung ito ay wastewater. At ito po, kung meron kang ECC, na-issuehan ka ng EDNR ng ECC, magkakaroon ka ng reporting through yung SMR, CMR natin. Usually po yan ay twice a year. So yung pag nagpasa ka ng report, through online na po lahat ngayon, yan po ay merong kaakibat na laboratory report with regards to air. Dahil kukuha ka ng permit to operate ng generator kung meron ka, kung tungkol sa wastewater mo, syempre yung mga parameters kung ano yung industry mo na dapat may comply, at saka solid waste natin, i-report natin yan. So, ibig sabihin, nandun po talaga yung PCO. Kaya medyo hindi ko lang yung kay Sir Delphine na baka hindi ka ako aware, baka safety lang. But I'm sure may PCO po ang San Miguel. Hindi mawawala yun dahil malaking industry po yan. Ako rin po ay isang electrical engineer at ako rin isang PCO din po ako. So kaya medyo kaya siguro dapat sila pagpasok nila sa isang tanungin sa isang company kung sila ay contractor, tanungin nila kung sino ang PCO para dun sa mga bagay na hindi nila alam kung paano i-handle, let the PCO do his job. So yun po yung isang ko, and I'm sure po hanggang sa mag-decommissioning, meron pong abandonment plan na nakalagay doon sa ating environmental management plan. So yun lang po ang gusto kong i-share at maraming salamat po. Alright, salamat po rin sir. Apo, siguro po it's about time na alas 9 na rin po yata dyan, mag-alas 9 na. Salamat po sa advice nyo po, advice nyo po
yung pinaliwanag niyo po yung halaga ng ng PCO. Siguro minsan sir talaga nagiging na lang yung company, nagtitipid to the point na yung safety nila ginagawa na rin nilang PCO. Opo. Siguro